makita mo, wala na siyang turbo lag during low RPM. Before kasi sa Everest, yung 2.2. Okay. Mararamdaman mo yung turbo lag kasi single turbo lang siya. Ito bi-turbo na kasi siya. Actually, pag nag-gain ka ng speed, sabay na silang gumagana. And then, kung talagang on high speed na, wala na yung minsan yung ano. Okay. Yung maliit. Even yung mga verbs niya yan. Kahit ganito kalaki yung body niya, power to weight ratio, nagre-range pa rin siya ng 18 kilometers per liter. Kasi yan, equip pa rin siya ni Bluetooth voice command, cruise control. Ayan. Yung response nung ano. Parang SUV rin, pero truck siya. Pickup truck. Yung comfort ng Everest or ng Explorer almost same, pero naka all-terrain tire ka. Even yun sa taas, sa haba, 5.4 si Raptor compared to 5.2 lang si Wildcat. Sa height, advantage yan. Kasi 283mm yung ano niya, yung ground clearance niya. So yung mga small potholes, hindi mo naramdam yan. Same naman ang from yung sa launching niya. Pero tol, yung Raptor mo may pending pa yan. Roger. Part 2.